this video ay may bago na naman tayong video. And today, or tonight, ayan, so ano na kasi, 11:19 PM na po. Ayan, so nanonood kasi ako ng live. Pamain. Ayan, so dito ko nabili yung mga bag ko. Yung bag ko na Gucci sling. Ayan, so dito ko siya nabili. Lalagay ko na lang sa description box below kung saan ko nabili yung bag ko. Ayan, sa mga nagtatanong kasi sobrang ganda and sobrang affordable. So, ayan na nga, bago tayo mag-start, papakita ko sa inyo. Ito yung nabili ko, or ito yung unbox natin ngayong gabi. Ito na siya, ang iPhone 12 mini. Ayan. So, actually guys, sobrang liit lang niya. And, I think same size lang sila ng iPhone 7. So, ito yung box niya as usual. Ayan. Color red siya. Ayan. So, ito yung price niya. Ayan. So, 50,990. Pero, nabili ko lang siya ng ito kasi yung receive from Power Mac. Ayan, so 45,490. So, nasa 46,000. Ayan. So, ngayon ko lang siya nabili. December 30, 2020. Ayan, so, nalisibo pa po. So, yan yung unbox po natin ngayon. So, yung in-unbox ko kasi before is yung iPhone, is yung iPhone 12. Ayan. So, ito yung unbox natin ngayon. iPhone 12 mini. Ayan. So, dito muna tayo. Wala pa tayong budget pang iPhone 12 Pro, tsaka pang 12 Pro Max. Kasi medyo mataas pa siya. And, hindi pa natin carry, no? Ayan. So, ito muna tayo. Ayan. So, may kasama po pala ako dito. Pakita ko sa inyo. No? Ayan. Hi! Hi! Ayan, so inaanak kasi ng ate ko yun. Ayan, so nakitulog lang, no? Wala ka bahay. Ayan, so i-unbox na nga natin to. Ayan, so medyo mataas lang yung camera pero binaba ko na siya. Ayan. So, i-unbox na natin. Ayan, so this time, ang pag-unbox ko lang sa kanya is medyo, ano lang yung plastic. Kasi nung in-unbox ko yung iPhone 12, na-over pala, na ganun ko. Parang nag-ano tuloy yung buyer na. Ma'am, sayang yung ano, tawag din yung plastic kasi syempre, parang mabalik pa rin. Ayan, so parang brand new pa rin pag binalik ko. Ayan, so ito na po yung iPhone 12 mini. Ayan guys, so color red yung binili ko. Ayan, slim box pa rin siya. And, ayan. Charan! Ayan. So, ito na yung iPhone 12 mini. Ayan, ang ganda. Gusto mo yun? Ang ganda ng pagkaka-red niya. Parang hindi siya masyadong harsh na red. Pero anyway, ayan. So, brand new talaga siya, no? Oh my God! Sobrang ganda. Oh. Ayan, kasing laki lang siya ng iPhone 7. Parang mas malaki pa nga yung iPhone 7. Pero hindi ko alam. Ayan. So, may case kasi ako ng iPhone 7 dyan. Try ko na ng mamaya kung same size lang ba sila or what. Pero ayun, sobrang liit nga lang na. Kaya nga mini, diba? So, parang iPhone 11 mini lang. Ayan. Pero, ayun. And then, may kasama siyang, manuals pa rin. Pero may nadagdag sa manuals. Itong product red. Ayan. So, ito yung mini ng product red. Ayan. In partnership with Red, Apple will contribute a portion of your iPhone purchase to the Global Fund to support HIV or AIDS programs and help deliver an AIDS-free generation. Ayan, so pag bumili daw tayo ng Apple Red product, makaka-donate din tayo sa mga HIV or AIDS programs. Tapos ayun, meron din siyang sticker na isang peraso lang and then yung manuals. Ayan. And then ito, meron din kasamang cord. Ayan, so Type-C rin siya. And as usual, wala rin siyang kasama na yung adapter niya. Pero ayun, kung meron naman kayong adapter niya Type-C, pwede niyo naman gamitin yun. Pero kung ano kasi yung kasama niya sa mga iPhone 11 Pro Max. Ayan, iPhone 11 Pro ata. So, baka may narinig kayo pa ngayon. Ang ingay mo, Hana. Nag-vlog ako. Ayan, so, tatanggalin na natin siya and i-activate ko na. Ayan. So, this time pala, guys, ma-unbox ko na siya dito sa camera. Kasi yung dati, di ba ginamit ko yung camera ng iPhone 12 kasi nga nalobat yung camera ko. Pero this time, mapapakita ko na siya sa inyo. Ayan, so terno po talaga yung yung outfit ko sa cellphone. Ayan, pero mas dark naman ng color itong damit ko kayo sa phone. And so, papakita ko sa inyo yung physical ng phone. Ayan. Ayun na nga guys, so napakita ko na sa inyo yung physical kineme ng mga phone, ayun sa loob ng phone. And ayan, i-unbox natin siya. Or bubuksan na natin ang unbox to reactivate. Ayan. Tara! Ayan, so on na natin siya. Oh my God, sobrang ganda. Oh, ang ganda be.
Ang liit na lang. Oo nga, parang same size lang siya ng iPhone 7. Pero siguro mas maliit lang siya ng order. So, hindi ko alam. Ayan, so wala pa akong case nito. Baka bukas bumili ako. Ayan, ang ganda. Activate ko lang ha. Ayan, so ina-activate ko lang yung phone. Ayan, so kaka-connect ko lang sa Wi-Fi. Ayan, and then mamaya ko nilalagay yung Apple ID ko para gusto ko lang muna i-check yung camera and ano po bang pwede i-check yung mga Face ID, ganon. And, ayun. And so, nag-ipit muna ako. And try ko lang din yung Face ID or set up ko na siya. Oh my God, nakita ko na yung camera. Ang ganda. Ganda ng camera. Actually, parang para-parasa naman siguro yung camera nila. Pero yung difference nga lang nila is yung size. And syempre yung camera dito sa likod. Check later yung settings. Ayan, so mamaya ko na siya i-set up. By the way, guys, kapag bibili kayo ng na iPhone 8 pataas, ayan, so check nyo rin yung True Tone aside sa Face ID or Touch ID. Ayan, kasi kapag walang ganito, ibig sabihin na repair na yung LCD, ganon. Pero hindi ko sure sa update, kasi parang, basta hindi ko alam, check nyo naman yung sa LCD kapag medyo yellowish, kasi kapag medyo yellowish pa yung LCD, ibig sabihin original, pero pag may pagka-blue something, ayun, na-repair na yun. Ayan. So, tignan niyo yung, wait lang. Ayan, so tignan niyo yung True Tone. Pag pinindot ko yan, medyo magbabago ng onti yung LCD. Ayan. Ayan, diba? May changing sa color ng LCD niya. Ayan. So, ayun lang naman. Share ko lang. Ayan, so tapos na i-set up. In fairness, hindi siya nagda-download kinem. Ayan, so legit talaga siya, guys. Oh my gosh. Here is it. Oh, here is it. Here it is. Here is it. Bobo, here is it. Ayan, so check natin yung camera. Syempre, unang-unang check sa iPhone yung camera. Kasi nga, diba, maganda yung camera ng iPhone. Kaya nga, ito yung mabenta. Ayan, so, oh my God, ang ganda ko dito, B. Ayan, so mag-selfie ako ngayon. Nalagay ko siya dito. Wait lang. Oh my God. Ang ganda. Ang ganda ng camera. Ayan, so yung try akong mag-video. Hi! Ayan, medyo, nga lang, parang, anong tawag dyan? Hindi ko ma-explain. Siyempre, mas malinaw pa rin yung camera kasi camera nga yan. And hindi ko pa natatry sa back camera. Pero, ayun. Ganda din mo, Carrie. Ayan, so, pagka-compare ko, ayan, syempre, kung makikita nyo, ito yung camera na iPhone 12 mini. Ito yung camera ko na Canon G7X Mark II. Ayan. So, ito naman yung, comparison. Comparison. Pero, yun na nga, kitang-kita nyo naman, syempre, yung difference. Medyo detailed lang, syempre, camera yan eh. Ito, phone lang. Pero, sobrang ganda rin naman ng quality and parang nag-iba lang yung lightning. Medyo yellowish lang dito sa iPhone 12. And, ito, syempre, true color. Ayan. So, yun naman. So, yun na nga guys, tapos ko na pakita sa inyo sa camera, and ayun, yung SIM niya pala is dito na sa gilid. Kasi diba mostly, yung kahilera siya ng volume, kineme, ayan. Ayan, so kahilera na siya. Kasi diba yung iPhone, dito yung, sa may power button, pero this time, dito na siya sa kabila. Ayan. So, ito pa rin yung speaker, and then yung mouthpiece. And then, ayun lang naman. Ang cute talaga, parang sobrang lang. Ayan, sobrang ganda. Actually, bagay itong mga ganito sa mga mahilig magbulsa ng phone. Yung sobrang nipis lang din niya. Parang easy, parang hindi mo talaga aakalain na iPhone 12 din. Sobrang liit, ang cute. So, ayun na nga, parang nag-ano ka lang. Ang cute no, iPhone 12 mini. Hindi ko akalain magkakaganitong size. Ayan, so set up pa lang naman siya mamaya, and ayun na naman. All done. And ito naman yung purpose ng video nito, i-unbox and itry yung camera. Ayan, ano pa bang pwedeng i-testing? Perfect. Ayan. So, yung sounds okay naman. Actually, okay din yung camera nito. Sobrang linaw nga. Pero siguro feeling ko mas malinaw yung iPhone 12 Pro Max. Ayan. So, meron din pala siya yung yung parang mas malapit na camera and yung malayo. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So, pwede siya yung ganito. Pakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan. May pa ganyan. Ayan. Hindi ko lang ang tawag sa ganyan. Pero yun na nga. Ganun yung sa front cam. And siyempre sa back cam is dalawa. Merong kinaming malayo. Pang malayuan. 0.5. Ayan. Sobrang ganda talaga nito. Ang perfect. Ang ganda magganito kaso ang kalat ng kwarto ko. Nanonood pa rin ako. Hinahang ko muna siya. So, ayan, magbababay na ako sa inyo kasi gusto ko nang gamitin yung phone. And, ayan, meron naman akong pwedeng temporary case para dito.
dito ko na natapusin yung vlog na to. And syempre, atat na akong gamitin and i-activate to. Actually guys, ibibenta ko pala to. Ayan. So, hindi ko sure kung magkano ko siya ibibenta. Pero ilalagay ko na lang sa may pin comment. Ayan. So, kung saan ka nabili, syempre sa Powermac. Kaya nga may receipt. Ayan. So, ibibenta ko siya and ilalagay ko siya sa description box or sa pin comment. Ganun. Depende sa dalawa. Tapos, ayun. So, yun. Kung sino interested sa inyo, pwede nyo akong i-PM sa mga Facebook or IG. Pero mas magaling sa Facebook kasi doon ako active. And, ayun. I-notify nyo lang ako kung sure buyer kayo. And, saka ako na pag-desisyon na niya yung price kasi syempre, depende na lang kasi diba syempre iba na pag na-unbox. Pero yun na nga, in-unbox ko lang naman to for vlog purposes. And ayan, sobrang ganda naman na ito. And siguro, pwede ako makapag-meet up after, or siguro mga by January 1 or January 2, ganun, something. Pero ayun na nga. Hope na nagustuhan niyo yung vlog na to and sorry kung hindi na ako nakapag-upload. And sobrang busy po natin, no? Ayan. So, ang dami kong lakad, kinain. Siyempre, kailangan natin mag-grind. Ayan. So, dito lang tapusin yung vlog. Ang dami ko na sinasabi, no? Ayan. So, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and like mo itong video na to. And, ayan. Subscribe mo na YouTube channel ko. And, so, like it. Ila-like mo ba to? And, so, bye!